Mga estudyante at magulang sumabak sa laro ng lahi sa Dagupan City. Naritong report. Hindi na raw uso sa karamihan ng mga millennial at Generation Z ang larong Pinoy. Sa paglipas kasi ng panahon, napalitan din ng teknolohiya ang laro ng mga bata. Pero nais buhayin ng ilang estudyante ang mga larong Pinoy na may mayamang kwento sa kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Sumabak sila sa laro ng lahi kasunod ng kanilang pagbabalik face-to-face classes. Ipinasok natin ito kasi nakakalimutan na ng mga bata kung ano ba yung essence ng laro ng lahi o larong Pinoy. Kasi nakafocus na sila sa paglalaro ng mga online games, ganon. Nagpalakasan ang mga manlalaro sa tug of war. Masaya din po kasi mas boring po kasi sa bahay kasi mas nai-enjoy po sa school po. Tapos marami pong natututunan po. Enjoy rin ang mga estudyante sa sack race. May mga natumba pero tuloy lang sa laban para manalo. Hindi rin sila nagpahuli sa kadang-kadang gamit ang coconut shell. Masaya po kasi unlike po dun sa bahay na laging cellphone lang po yung nakikita. Dito po, nag-enjoy ka na po, nag-exercise ka po, tapos nakaka-communicate ka pa po sa mga kaibigan. Ayon sa isang historian, ilan lamang ito sa mga larong Pinoy na dapat buhayin at huwag ibaon sa limot. Hindi raw makukumpleto ang pagiging Pinoy kung hindi nasubukan ang mga larong ito. Para mahubog ang isang tunay na Pilipino, ang pagkatao ng isang tunay na Pilipino, dapat mahubog sa mga katutubong mga kaugalian, mga bagay-bagay na siyang nakahubog sa mga taong medyo nakakatanda na ngayon. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.